So, gagawa po tayo ng pizza ngayon. And tuturo ko po sa inyo kung paano gawin yon. Let's get started. Prepare na tayo ng ating ingredients. So, ito po siya. Yung first step natin ay i-drain lang natin ang water ng ating mushroom. Yan. Hindi siya nagpo-focus. Yan, mushroom. Pati na ating pineapple tidbits. Let's get started. Na tayo guys, and medyo magalaw po ang camera natin. So, start na natin siya. Ito po siya. Ang unahin na lang po natin is ito. Yung ano niya, mushroom. So, easy open siya. Hindi ako marunong magawa. Wala akong po guys. So, yan guys. Kumuha ako ng kutsara kasi wala akong kung hindi ko siya magluto ng gano'n. Papangatin ko lang siya ng konti. Tapos, ang kailangan niya dito is strainer. Tsaka bowl. Ito nyo is lalagay nyo lang siya sa taas. Nilaksan na natin siya. So guys, ayan, lilipat na natin siya sa separate na bowl. Lilipat na natin siya. Tapos, ang gagawin naman natin, kaya natin siya inuna kasi medyo maalat-alat siya. Para pag ito, kung matamis na, hindi na malalasan. Hindi siya maghahalo. Siya guys. Hindi pa masyadong bukas, so wait lang, buka na natin siya. Ayan na guys. Nag-aantay tayo. I-prepare na natin ang ating pizza crust. Ito. Meron kayo guys mabibiling ganito na, made na, kuha na. O, pwede kayong gumawa ng sarili nyo. Huwag na lang kayo ng ibang tutorials para doon. Gusto nyo ganito. Ilan ba ng dalawa? Ito po ang secret dyan natin. Ito ang secret natin. Ayan. Quick and easy. Italian pizza sauce. So, ito po. Lalagyan din natin siya. Yan. Yan, lalagyan pa natin yung iba. Lalagyan pa natin. Yan po, lalagyan na po natin siya ng pizza sauce. Mag-iwan po kayo ng ano dito. Centimeter na crust na wala. Mag-iwan po kayo ng ano, yung space. At least 1 centimeter. At least 1 centimeter po. Para pag ginawa ka yung pizza. Para pag ginawakan po yung pizza, may hawakan. May hawakan. Yan. Yun lang yan. Yun lang yung purpose na. So, yun siya. Ito na po yung Sabi mo mula sa gitna. So
So yan guys, mula sa gitna po hanggang ayan, papakalatin lang po siya ng paikot. Fast forward na natin. Kailangan po natin pokpokin yung pizza crust para masarap. Tapos ayan po yung hotdog natin na hiniwa kanina lang. Tapos ayan po yung laman ng mushroom. So ayan na po yung ating Laman ng mushroom, may sabog po na nakita mo. pinya. Ayan yung mushroom natin. Tapos lalagyan na natin siya guys ng toppings. Ayaw nga pala ng cheese. Ayaw pala ng cheese. Ano naman pala? Cheese. Ayan, lalagyan na natin siya guys ng toppings. Unahin natin ang hotdog. So, kalat na natin. Tapos Lagyan ito, natin ng mushroom. ito naman po yung may mushroom yan. Tapos itong kabila, hotdog, tsaka pineapple. Cheese lang. Cheese lang ba? Walang iba pa. Opo. Hotdog and cheese lang po sa mga ayaw ng vegetables natin dyan. Ayan. Ito po, lalagyan pa natin siya ng pineapple. Kasi change of plans lang po. So, yan na po. Ito na po siya. Ayan, lalagyan na natin siya ng cheese. Ayan. Sa mga ayaw dyan ng veggies o di kaya ng pineapple, yan lang. Hotdog and cheese. Ito okay na yan. So, ito lalagyan to ng pineapple guys. So, ayan siya. Yan na po guys. Ayan. Lagyan na natin siya pineapple. Proceed to the baking process. Yeah, let's go. Kung makalimutan guys, ang ingredients natin ay nasa description below. Ayan. So, tingnan nyo na lang po. And magbe-bake na tayo. Guys, ipipreheat po natin ang ating oven ng 5 minutes. So, yeah, let's get started. Ipipreheat na natin ang ating oven. Yan. For 5 minutes. Yan. Ito, ikot na natin siya dito sa side na to. Ito. Yan. Para up and down siya. Mainitan. Ayan, nakatapat na. Tapos, ang ating temperature ay ilalagay natin siya sa 120. Tapos, ilalagay natin itong timer sa 5 minutes. Wala kasi, hindi siya pwede 5 minutes. Dito. Kasi on na natin siya. So yan na guys, nag-heat na siya. Yan. May ilaw lang siya guys. Yan. Let's just wait until the timer stops guys. Yan. Yan siya. Nakalagay siya sa 10 minutes. Pero 5 minutes lang dapat yan guys. So, ayan na guys ang ating pizza. Hindi pa po tapos mag-preheat ng ating oven. So, gantay lang po tayo. So guys, ilagay na natin yung pizza. Yan. Ayan na siya. Yan siya guys. Medyo malaki. Oh, kasya dyan guys, dalawang pizza. Yan na isa.
Tataasan na natin siya, guys. Ayan. Taasan na natin siya sa 190. 190, yan. 180 lang. Kung masunog. Nasa 150 lang, no? Tapos 30 minutes. 30 minutes. So, guys, mag-wait lang tayo. Mag-wait lang tayo. Guys, luto na po siya. Kunin na po natin siya. Ayun. Ang bango. Ayun siya, guys. Umusok-usok pa siya, guys. Titry amoy dito sa loob. Ayan yung isa. Ayan. So, guys, may napansin po ako. Turn on na natin yung flash. Ayan, may nalaglag siya na hotdog, guys. Hindi po natin alam kung ba't nalaglag. So, ayan na po siya. Kunin na po natin siya. Ayan yung hotdog. Nalaglag. Sininang po ang taga-ako. Ayan, guys. May hotdog pa doon, guys, sa dulo. Ayan siya, guys. So, hotdog. Pag lumamay-lamig na ang oven natin, tsaka lang na natin kunin mo. So, ayan, guys. Sarado na natin siya, guys. Sabutin na natin siya. Sabutin na natin. Alisin mo lang, anak. Ay, Ano to na? May pineapple. meron pa pala tayo isang pizza, guys. Kalimutan ko yun. Sinarado ko pa. May isa pa pala tayong pizza. Open natin. Naka 20 minutes po siya, guys. Kasi isa lang siya. Yan, guys. Naka 20 minutes po siya ngayon kasi isang pizza lang naman siya. Yan lang. Yan. So, wait lang tayo, guys. Guys, iniiwan na natin siya. Iwain na natin siya. Yan. Gamit yung pizza slicer. Yan siya, guys. Ang guys, oh. Tunaw na tunaw yung cheese niya, guys. Masarap yan. Lalo na paggawa ko, guys. Masarap yan. Gusto yung mga hotdog. Mainit pa, guys. Eh, ba't dalawa? Kunin ako. Yan. Yan. Tikman na natin siya, guys. Yan. Ito, nakagatan na natin siya. Yan. Ma, kain na, ma. Meron pa naman doon. I love it. Crunchy siya, guys. So, ito. Ito, guys, sa crunchy. Oh. Ay! Ayan, guys. Kumuha dito ako ng isa. Ano flavor niyan? Hotdog and cheese. Ayaw mo ko pakita. Pupos po muna natin and so guys, ito po Excuse me, ah. isang flavor. Yan. Matuluan kayo. Yan po yung isang flavor niya. May mushroom po siya, tinanggal ko po dahil hindi po ako mahilig sa mushroom. So guys, pause muna natin. So guys, nakakain ulit ako ng isang liit ng slice, oh. Doon nyo guys nangyari, oh. Medyo na-overcook na siya. So, yan na siya, guys. Tapos na siya. And Ayan po yung pangatlo. Nagpakikuha yung sandok. Baka mahulog yung plato. so guys, ayun pa rin po yung hotdog, guys, oh. Kanina. May nalaglag pala. Yan na siya, guys. Kinukuha na siya. Ang bango. So, antayin na lang natin siya sa lamesa, guys. So, ayan, guys. Papatay na natin ang ating oven.
So guys, kung nagustuhan nyo ang ating video, paki-like, share, and subscribe. And comment na rin kayo kung anong suggestion nyo para sa susunod natin. So, peace!